Yo, what's up mga par? For today's video mga par, madaling araw ngayon at ito yung oras na magkikita-kita kaming mga kupal. Kasi ito na yung time na aakyat kami ng bundok sa Pico de Loro. So hindi ko alam mga par, bakit ngayong araw na to, trip nilang umakyat ng bundok. Samantalang dati pag nagra-rides kami mga par, ang pinupuntahan namin ay mga waterfalls at saka mga spring resort lang. So ngayon nag-upgrade ang mga animal. Gusto nilang umakyat ng bundok mga par, hiking daw kami mga par. Ako pa talaga hinamon nila mga par. Hindi ba nila alam na ako na nga lang yung umaayaw sa amin pag akyat ng bundok? Hindi na ako sumasama sa airmat ko or sa airpat ko kasi nga sawang-sawa na ako kakaakyat ng bundok sa amin. Sanay na sanay ako umakyat ng bundok mga par. Partida mga par, may dala pa yung 50 to 60 kilos na kopra. O, di ba mga par? Kasi yun yung hanap buhay sa amin mga par. So dito mga par, pag may mga hiking, gustong gusto kong sumama mga par. So alam niyo na kung bakit mga par. Kasi syempre masaya mga par, masaya. Tsaka nakakawala ng stress mga par. Lalo na pag durog ka sa trabaho mo, no? Yung hindi ka na masaya. Buti na lang nakita ko siya. Di ba mga par? So ayun mga par, ang kagandahan lang dito pag nag-hiking ka dito sa Manila. Siyempre marami kayong mga kasabayan at marami kayong makikilala mga par. Kagaya ng mga kasabayan namin mga par, mababait. Di ba? So sa mga nagtatanong mga par, hindi pwede mag-walk-in sa Pico de Loro mga par. So bago kayo makaakyat dito sa Pico de Loro mga par, kailangan nyo munang mag-book online at saka siguraduhin nyo na advance kayo mag-book mga par para makakuha kayo ng available na slot. So ang bayad dito mga par, 200 per head. Pag hindi kayo sumasama sa mga joiners, yung kayo lang magtutropa mga par, kagaya namin. So ang babayaran nyo lang is 200 per head and then 500 naman sa tour guide. So ang ginawa namin mga par, naghati-hati na kami apat sa tour guide. So ayan pala yung pinakasamit niya mga par. So medyo malayo-layo pa yung nilakad namin dyan. So hindi naman mga par, hindi naman kayo mapapagod dyan kasi yung trail nila dyan is salitan. Siyempre may paahon, may palusong at meron din patag. So pantay lang mga par. At hindi mainit kasi maraming puno mga par. Mag-ingat lang kayo sa mga tinatapakan nyo. So siyempre gubat yan, hindi tayo sure. So ayun nga mga par, no? Yung kasama ko sa likod mga par, yung last hiking niya 10 years ago pa. So di ba? Ang saya. So, dumating na kami dito sa may mga nabubulol na ako, dumating na kami dito sa campsite mga par. So, ito yung campsite nila mga par. So, tumambay muna kami dyan kasi may tao pa sa pinakasamit. So, dyan pala mga par, sa Pico de Loro, hindi pwede na sabay-sabay kayong aakit sa summit. So, kung halimbawa may unang grupo na nauna, antayin nyo muna sila makababa bago kayo umakyat. So, syempre, tumambay muna kami dito sa campsite at nag-picture kami doon. So, ito na yung pinaka-ahon mga par. Paahon, papunta na sa summit. So, huwag kayong mag-alala kasi kahit paahon yan, may mga hawakan dyan at meron silang nilagay na lubid mga par. So, hindi kayo mahihirapan mga par. So, syempre mga par, pahinga-pahinga din minsan, ano. So, ayan mga par, tingnan mo naman view mga par, yung kasama ko pa, kaya pa ba? So, buti nga, kinaya niyan mga par hanggang summit kasi station 2 pa lang, ano na yan, namumutla na yung hayop na yan. Hindi ko nga alam ba't sumama pa sa amin umakyat ng bundok dapat inantay na lang kami sa baba. So ayun mga par, nakita nyo yung mga par, may hagdanan na, di ba? Ang galing. So, ang pinakasamit nila dyan mga par, para makaakyat, ay nakahagdanan ng mga par. Hindi ka na mahihirapan mga par, di ba? Tingnan mo. Panis. Ayan si Kupal Pio, takbo-takbo pang animal. Pahamak yan mga par. Huwag yung trabahin yung mga ganyan tao, si Pio.
Kupal yan ni Abnoy. Ito mga par, oh. Oh, di ba? Video tayo mga par. So, malapit na kami dyan sa pinakatuktok mga par. So, syempre, mag picture kami dyan mga par, ha. Oh, ito na yung pinakatuktok, oh, mga par. Pinakasamit. Ang ganda ng view mga par. Tanggal talaga ang ano mo mga par. Mga problema mo sa buhay. Syempre, dito lang. Pagbaba mo, mayroon na ulit problema, no. So yun mga par, ano, hanggang sa muling ng pag-akyat. Sige nga mga par, comment ka nga dyan kung anong bundok yung susunod ko na akyatin. Wag lang yung ano mga par, yung matagalan. Matagal umuwi. Oh. See you next trip. Ra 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 ra.